M, ang lalaking hindi inuumaga. Welcome po sa programa Radyo Klinika sa DZGB. Yon. Kudutong ko yun ang sa imong singit yon. Madiskidyo ko yun ang singit mo yon. Pasok mo. Ano na ini? Yes. Puros na lang gastos? Iyon Di na, lamang magastuson libre? talaga ba ya? Ngunyan. Igwa bagang libre ngunya na Sabado. Yan, sa maraya DZGB. may libre. Talaga? No. Ano man yan? Gasto digdi, Magtawag gasto ka duman. sa Radyo Klinika. Oh. Libre ang konsultasyon, Yan. libre ang hapot, asin Yes. sumbag kan mga bisita na eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay nin tao. Ayos yan ah. Tama. Sige daw, dangugon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Oho. Ikadawang Sabado kan bulan. Makakauron tangon yan mga tugang ang bago na YouTube sensation. Ang bagong YouTube sensation. Ay, sus ko. Cannot be reached. Cannot be reached. Cannot be reached. Pakitry mo nga. May iba kang number kay Doc Joey Jo. Siya may number na iba dyan sa Smart. Yung Smart, cannot be reached sa Globe, para makahagad kita ng sharing po sa mga alternative supplements na pwedeng makatabang po para mapakarayan sa tuyang salud. Cannot be reached, pakihingi mo ya. Ikaw ka dyan kay Smart. Sige daw tabi, pasurat mo daw tabi kay Angel. Para makauron niya to, mga tugang ang dapat na makauron. Ngunyan pong aldaw. Uy, bata baga, ilingon nindo. Mga tugang, sumanga kwan baga, sumanga, sumanga nahiling tabaga sa pelikula, mga tugang na mga nagalayog na mga auto dyon, iguan nangon yan. Iguan nangon yan. Urban, ano nga na isapod ka ito? Urban transport system. Auto dyon. Naglalayog na. Naglalayog na. Diba? Naglalayog na. Apera ka, yun apera kan so, iba naman talaga. So, nagkakaling talaga sa pelikula, diba? Nagkakaling sa pelikula na auto naglalayog. Ngunyan, di ko na, the flying car. Iso-showcase databe sa 2022 sa Japan. Pero araw mo nag-imbento, Chinese. Chinese, mga tugang so nag-imbento sa kabaga. Kaya ang matraffic. Garuin ang masolusyon sa garuin ang masolusyon mga tugang sa problema sa traffic sa EDSA. Kaya sa traffic enforcer, yao naman sa taas. Nagkuha na, alibaw nga sa Legazpi, mapadaraga ka. Diyan ka na mag-aagi sa kaitaas kan Legazpi. Diyan ka na po mag-aagi. Iyon na yan sa pigurunan ngunyan. Nailing ko kaso sarong aldaw, kan sarong banggi, duman mga tugang sa kwan sa 24 News. Magayong kain mga bareta ninda sa iyan na 24 News sa France Europe, sa Europe, France Television tabi yan. Mga tugang na nailing ko. At yes, sabi ko nga kanina, ang dami ng mga mga naimbento ngayon, the flying cars, pero po importante na ayusin natin ang ating kalusugan, Ayusin natin ang ating kalusugan. They have invented kung ano-anong mga technologies, di ba? Pero ito pong teknolohiya para maayos ang satuyang salud, iba po ining ororon. Doc Joey, magandang umaga. Magandang umaga po, Pepe, at sa iyong libong tagana. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po mga kaibigan ang bagong YouTube sensation ng bayan. Doc Joey Bitito. Hindi naman. Yan ay para may palang ibog lang natin. Yes, ang maganda natin ginagawa sa ating mga kababayan. Natutuwa ako, Doc Joey, pag nakikita kita sa YouTube. Sinusundan kita kung gusto ko mag-aral ng mga sinasabi mo. Natutuwa ako sa'yo.
Mas lalo rin ako na rin natutuwa sa iyo. Oo. Sa lalaking hindi ko inuumaga, talagang ano yan. Vintage yan, vintage din patinted. Yeah. Okay. Sabi ko nga po, Doc Joey kanina, ang dami ng mga naimbento. In fact, the other night, nakita ko sa television, flying cars. Ha? 2 at 3 kasakay. Meron na raw po yan. Opo po, meron na. Di ba? Oo, if showcase daw by 2022. Pero sabi ko nga, yung health natin, mas maganda kung dito mag-invest, di ba? Kasi walang mga modern technology na pwedeng makaayos ng ating katawan kung di tayo mismo. Di ba? Tama po kayo dyan. Oo. Tama po kayo, Bipinre. Opo. So, Doc Joey, ano pong ma-share natin sa mga nakikinig sa ngayon dito po sa ating palatuntunan ngayong umaga? Tama po kayo, Bipinre. Ang daming na-invento na mga kung ano-ano sa mundong ibabaw. Pero hindi pa tayo naka-invento kung paano ang tao humaba ng 120 or more. Di ba? Yan. Wala pa yan. Pampahaba ng buhay. Samantalang noong mga panahon, before Oo. the 19th century, ang tao umabot ng 200, 500, 800. Oo. Ngayon po wala na, paikli na ng paikli ang buhay ng tao. Oo. Bakit? Ang tanong, bakit? Pambihira Mas na yung... matatalino ngayon ang tao ngayon kaysa noon. Oo. Yan Diba? ang tanong. Yan ang tanong kung bakit nangyari Yan ang yan. tanong natin eh. Kasi, di ba na Bipinre, siguro, I do believe you will agree with me. Oo. Ang katalinuhan, ang power, ang kayamanan, andyan Yes. tayo. Tama po ba? Opo, opo. Pero pag namatay na, wala na lahat yan. Wala na, Walang tapos na. madadala kahit piso. Yung po ang katalinuhan, wala na. Mhm. Nasama na sa libingan. Opo. Yung kanyang power, wala na. Oo. Yung kanyang legacy, yung kanyang, oy, yan magandang tao yan, magaling yan. Naaalala. Pero pagdating ng araw, hindi naman tayo si Rizal, Oo. ay mawawala na rin yan sa isip ng tao. Siguro after 100 years. Yes, yes. Oo. Tingnan mo, Doc. Natin, ang sabi ko nga, Mm. ang sabi ko parati, Bipinre, habang ikaw, pinapagaling mo ang craft mo, nagsisikap ka o masinsulalo, Yan. Mhm. mabigyan na magandang buhay ang pamilya, bakit Mm. hindi natin pangalagaan ang ating kalusugan ng 100% o Oo. 99.99%? Oo. Di po ba? Yes. Sa akin pong pagsasaliksik, ako, sa totoo, Bipinre, sa totoo, ito po, alam ko ng mahal na Diyos yan. Noong una po, wala akong bilib sa food supplement. Wala Aha. akong bilib. Wala kang bilib nung Sabi ko, panahon. Mhm. O noong panahon. Pero kami po, Bipinre, ako sakitin. Napakapayat ko noon. Ang sakit ko, may minimal PTB ako, may weak lungs ako. Aha. Uminom ako ng 6 months ng mga antibiotics, ng gamot. Hindi nakuha, gusto 6 months na naman. Nung uminom ako ng uminom, sumasakit ng aking nagsalsat ng aking bito ang aking tiyan. Mhm. Hindi ko na kaya. Aha. Hanggang sa ako'y na-hospitalize, yung pala, yun na nga, yung chemical Aha. na iniinom ko. Aha. So hindi ako naniniwala. Yung anak ko naman, pabalik-balik sa inom ng, kasi may asthma. Kasi nga, lahi, galing sa akin, mga anak ko payat. Opo. Puro gamot yan, gamot, hanggang sa maintain ng gamot sa asthma, yung anak kong isa, nagkaroon na ng coronary heart disease. Aha. So, epekto na po yan kainom ng gamot sa mga antibiotics. Mhm. So, wala akong pera noon, pero buhay at stake. Aha. Buhay. So, ay di na ako sa hospital, langutang tayo. Oo. At siyempre, ang gusto natin, magandang hospital. Ayaw naman natin sa hindi magandang hospital kasi buhay ang nakataya. Siyempre, siyempre. Mhm. So ngayon po, ako po ay na-invite sa kakulit ng aking kumpare. Na-invite ako sa isang pagtitipon na ito food supplement. Aha. Wala na akong magawa. Ando na ako. Pinag-aralan ko. Bakit hindi ko kaya subukan ito? Oo. So nag-member po ako. 1,000 ang bayad noon. Nagbayad ako. So, produkto, kailangan 29,000. Eh, wala akong pera. Nangutang ako dun sa kumpanya ko. Aha. So, nung po ako nabuksan, nung ininom ko na po yan, 15 days to 1 month. Eh, kako, bakit yung anak ko hindi na masyadong ina-atake ng asma? Bakit ako lumalakas ang katawan ko? Kaya tinuloy-tuloy ko na po yan, Pipinre. Sa totoo lang po yan. Yan po nangyari ang istorya ni Bitito. Hindi ko ito binalak.
Aha. Binigay sa akin ito ng Panginoon. Binigay. Ngayon po, ang aking mission ngayon, kasi naabot ko na rin po, BP Henry, tugatog ng tagumpay. Oo Hindi naman nga. masyado. Oo nga. Okay. Ngayon, ang mission ko ngayon, kung paano makatulong, pinagdadasal ko yun sa Panginoon, ng libu-libong tao, hundreds of thousands, na mga Bicolano, na mga Pilipino. Kasi alam ko po ang nangyayari. Ngayon po, BP Henry, di ba ngayon, may phobia na ang Pilipino sa tinatawag nating COVID-19. Yeah. Di ba? Sa Mega Manila, may Dami ng issue na problema. naman. Wala nang mga trabaho. Ang natatakot ako, BP Henry, tayo may kinakain pa 3 biseng araw. Pero marami sa ating mga kababayan, maring 2 o 1 na lang. Yeah. Baka Totoo yan. every Totoo other day yan. na lang. Kaya nga po, ako, si Bitito, ang inaano ko, magdasal po tayo, number 1 yan. Pangalawa po ngayon, wala nang inggitan, magtulong-tulong na tayo lahat. Sa pagdadasal, pag-isip ng maganda para sa ating kapwa. Para po ang Panginoon, bigyan tayo. Na, pag nalaman kasi ng Panginoon na marami nagdadasal, binago na natin ang ugali natin. Pati ako, kasama na po pagbago ng ugali. Hindi ko naman sinasabing perfect na tayo. Makasalanan din po tayo. Wala namang perfect na tao. Ay, wish ko, na itong COVID-19 na ito mawala na at makabalik na tayo sa dati nating buhay at magkaroon na tayo ng magandang buhay at pati po ang ating kalusugan. Yes. Kasi pag malusog po tayo, ay marami po tayong magagawang mabuti. Takot na takot po tayo sa COVID-19, depende. 2% lang ang namamatay sa COVID-19. Oo nga. Pero marami po namamatay sa heart disease. Marami po namamatay sa cancer na hindi pa makuha ang lunas-lunas. Marami po namamatay sa kidney failure na dinadialysis, ang katutak po na ubos yan na pera. Marami pong namamatay sa complications sa ito nga sinasabi kong diabetes. Sabi ng tao, diabetes lang yan. Hindi nila alam na pwedeng amputation, pwedeng mabulag, pwedeng mamatay bigla pag inatake ang puso, pwedeng wheelchair, pwedeng kidney failure o dialysis. Hindi po nila yan alam. Karamihan. Kasi ang alam karamihan bipin rin ng tao, basta ako, ang gawin ko, magtrabaho, magnegosyo, kumain ng masasarap, happy ang family ko, bahala na. Opo. Andyan naman ang doktor, andyan ang gamot. Pero ang tanong bipin rin, nagkaroon lang ng sakit, ordinaryong sakit na kolesterol, nagparainom ng bulong, after a year, naging 2 na, 3. Bakit dumadami? Ang sabi ko, hindi ko sinasabi dito rin na huwag uminom ng kailangan pag nagkasakit pumunta sa doktor. Kailangan kung in-emergency dalhin sa ospital. Kailangan uminom ng gamot. Pero kailangan po, huwag natin pabayaan ang ating immune system. Kasi yung binigay sa atin ni Lord, kahit sila mag-research sa Google kung anong immune system na ating defense mechanism. Oo, madaling basahin. Kaya nga lang po, ang ating immune system ay constant yan. Andyan ang mga pathogens, mga bacteria, microbes, fungi, parasites, and viruses, katulad ng coronavirus. So ngayon, ang kailangan po niyan, mga masustansyang gulay, 10 ang advice ng WHO, 10 gulay, 10 prutas. Hindi na makakakain ng ganyan. Sabay-sabay. Kahit si millionaire, hindi ba sana magparahanap dyan? Buti kung meron talaga siyang nutritionist. So, sir, ito pong kainin mo 10 gulay, 10 prutas, wala pong mga sprayan, walang chemical. Itong isda mo talagang walang hilado, lahat. Pwede humaba yan ng 120. Wala na siyang, hindi na kailangan niyang supplement. Kinakain natin 2 gulay. Kung kinakain tayo ng karne, mamantika, maalat, soft drinks, matatamis. Iyan ang mga kalaban ng ating immune system. Pwede tayo kumain ng karne, mga once a week, siguro umaga tanghali. Huwag sa gabi, kasi gabi matutulog na tayo. Hindi tayo pwedeng kumain ng maraming kanin, lalo sa gabi, kasi yan siguradong magkakaroon tayo ng diabetes. Hindi po yan alam. Kaya pag pumunta sa akin, BP Henry, ini-educate ko ang tao, ito po dapat gawin natin ganyan. Prevention muna. Prevention ang sinasabi ko sa kanya. Kung kayo po, sabihin sa akin, Doc Joey, paano uminom ako na itong Amazing Pork, may gawan, pwede ko daw hihinto ang aking gamot. Hindi po ako isasabay mo muna. Pag okay ka na, go back to your doctor. Hindi naman ako nagbigay niyan. Sa aking kako natural. Correct. Ang mga synthetic drugs kako, sa mga medical doctor yan. Yung lagi ko sinasabi sa kanila. Kaya hindi, wala po akong kaaway na doktor. Maraming doktor akong kaibigan. Hindi ko sila kinakalaban.
nag-aral po yun na 10 taon or more pa. Mga expert bakit din po yan. sila naman kakalabanin? Diba? Kung ano lang po may tutulong ko sa ating mga kababayan, may cancer, may arthritis, may stroke, meron tayong natulungan na 762, Opo. 672 ang creatinine, walang pera-pera. Ayaw magpa-dialysis, dalawa ng nephrologist ang sabi. Pero pumunta sa atin, after 5 weeks, naging 101. Iyak ng iyak yung dalawang anak. Papasalamat. Iyang kako, hindi galing sa akin, galing sa Panginoon Diyos. Yung wisdom na hinihingi ko sa Panginoon, yan pong hinihingi ko sa Kanya, binibigay sa akin. Pero hindi ko sinasabing, lahat ng taong pupunta sa akin gagaling. Kasi halimbawa, diabetic, may sugat na yan. Pagkatapos infected na ang bones niya. Pag infected na ang bones, wala na talagang magagawa. Talagang puputulan na yan. Opo. Kaya dapat, tumaas pa lang ang kanyang sugar na 150 plus 200. Dapat yan, maagapan na natin. Yes. Kaya karamihan ng tao, kung hindi mag 400, 500, hanggat hindi pa, kaya pa. Alam mo naman tayo mga Pilipino, matiisin. Kaya pa yan, oh. O hindi nila iniisip na 5 taon na silang umiinom ng gamot, bakit ang daming gamot silang iniinom? Kailangan pag uminom, Henry, hindi ko ako atin sa gamot, ako po in favor sa gamot. Dapat uminom ng quality natural supplements. Kasi po, ang gamot, synthetic. Bibigyan pa rin ng supplement, synthetic pa rin. O di ano yan? 1 plus 1, di 11 na. Dapat, kung synthetic yan, humanap sila ng supplement na natural. Kasi natural eh. Diba? So yan po ang aking advice sa aking mga kaibigan. So ngayon po, naka-invento tayo, dati Amazing Trio tayo from 2008 hanggang 2020 yan. O ngayon, early 2020, sabi ko nga, Amazing 4 na kasi nga po, ang dami ng problema ng sa ating kalusugan kasama ng COVID-19. Yes. We are lucky, Henry, na ibigay sa atin ng Panginoon Diyos. Ito pong Mega One na mayroon pong 21 very powerful ingredients na pinagsama-sama na yung mga quality na mga gulay, quality na mga berries, at quality na mga herbs. Ito lang po, pasasabi ko, Henry, humanap pa dyan sa merkado na mayroong combination of quality vegetables, quality fruits, and quality herbs. Karamihan po sa kanya dyan kasi, Henry, fruits and vegetables lang. Kung hindi, vegetables lang. Kung hindi, fruits lang. Kung hindi naman, combination of fruits and vegetables. Kung hindi, puro herbs lang. Pero sa akin, pinagsama-sama ko quality ng herbs, ng fruits, mga berries, and mga vegetables. Kaya ang Mega One, ako mismo, Henry, sa totoo lang, kahapon kasi, medyo napuyan tayo. Opo. Ay, pagising ko, medyo may sipon tayo. Uminom kagad ako ng Mega One. Isa lang, nakapsula ako, kulang. Pagdating ko sa opisina, uminom uli ako ng 2. Yeah. Pagkatapos po, uminom uli ako ng 2 ng after my program, dyan sa atin sa DZGB, ng 2. Pagbalik ulit, natulog ako. Ngayon, wala nang Solve na. sipon, di ba? Kung pinabayaan ko yon, ay sigurado po yan. Tuloy-tuloy na naman po yan. Hindi na ninyo ako makausap na mahusay. Yeah. So, ang Mega One po, sa totoo lang po, ito po ay brotherly. Christian tayo lahat. Ang Mega One, napakagandang for prevention. Kung may sakit na po, makakatulong po yan. Pero hindi ko sinasabi sa kanila na lahat ng sakit nila ay kaya ng Mega One. Okay? Ngayon, kung combination po ng mga gamot at ng Mega One, malaki po ang magagawa sa ating buhay. Ang problema na naman, sasabihin na naman, Henry, hirap nga ngayon ng pera, pagsasabayin ko pa yan, di ba? Yun ang economics pa rin ng tao eh. Kaya nga sinasabi ko sa kanila ngayon, ang gawin na lang po ninyo, sir, ma'am, ay prevention. Anong prevention? Huwag na kayo kumain ng maraming kanin. Isama na ninyo ang kamote. Kamote sa umaga, kamote sa gabi, tanghali na lang ang rice. O kaso, huwag na kayo kumain ng karne, mamantika, maalat. Yes. Magkarne kayo, siguro once a week, umaga o tanghali, huwag na sa gabi. Kasi gabi po, matutulog na tayo. Para ka mabulnutamong. O, di ba? So, magtatamong na lang tayo. Mabulnot man lang kita mong makam kung masiramon. Maraming mikrobyo. Yes, tama kayang Henry. Kaya sa akin, Henry, prevention muna ang ginagawa ko. Kasi mahirap po ngayong panahon na magkasakit. Ngayon, pag gumaling na sila, magkwento sila para naman yung lahat ng pupunta sa akin, meron silang benepisyo, may incentives po sila. At yung incentives sila, pwede lang magamit sa pag-inom ng libreng Mega One. So maganda po, happy lahat, di ba?
ba? Yes. So, yun lang po sinasabi ko sa ating mga kaibigan. Mag-ingat na mag-ingat po tayo ngayon. Unahin po muna natin ang kalusugan. Sapagkat po, ang magandang kalusugan ay Mm. pang kayamanan. At sa panahon na ito, Vicente, maniwala ka, pag nagka-cancer ang tao, na stroke o inatake sa puso, magastos po yan sa ospital. Daan-daan libo po yan o baka umabot pa ng milyon. Yeah. Mahirap ang pera ngayon. Mahirap ang pera po ngayon sa totoo lang. At ako'y nangangamba, pag hindi po tayo magtulong-tulong, delikado po tayo. Delikado. Kasi depende, Opo. hindi ko naman ito Nostradamus tayo. Mhm. Kung iilan na lang ang taong asinsado at marami na naghihirap, ano mangyayari sa atin? Mhm. So pati pacing order natin, may problema na tayo dyan. Mhm. Di ba? Mhm. Kaya Opo. ngayon, ang sinasabi ko, lahat po tayo, katulad mo, ikaw kasi, respetado ka sa media dito, lalo na sa Bicolania. Tayo, magtulong-tulong lang na po tayo, bigyan ng tamang inspirasyon, ng motivation, ang ating mga kababayan. Nasabi ko nga, sa panahon na ito, walk an extra mile. Ibig sabihin, kung ang ginagawa natin noon ay halimbawa 100, o halimbawa ginagawa natin noon 8 hours ang trabaho natin. Ngayon siguro dapat dagdagan natin ng at least 20 to 50%. Yes. Dapat magtrabaho tayo ng 12 hours. Ako po, BP Henry, maniwala ka, nagtatrabaho po ako 12 to 16 hours a day at my age. I'm 66 years old, going 67. Nagda-drive pa ako ngayon kasi yung driver ko, pinapaayos natin ang Dorothea Resort. Para naman yung may mga problema, sa lahat na problema, hopefully by May, para na itong paraiso, Wow. pinipislip natin lahat, yung kinikita natin dyan sa ating produkto, sa Megawan, ang dito natin na pinubo sa Dorothea Resort, ay pinapatulong. Ako mismo nagda-drive. Ako mismo, ang dami kong appointment. Ngayon po, mamaya, alauna nga pala mamaya, ay may pre-consultation po tayo sa Natural Medicine. Diyan po sa Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Yung mga taga-Ginubatan po, Hobilyar, diyan po sa Ligaw, ay pumunta na po kayo dyan. Alauna po, mamaya, hanggang sa Street Media yan, andyan po tayo sa Barangay Hall, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay, to the Committee of Honorable Alin Garcia, ang punong barangay. Opo. So yan po kasi ginagawa ko, BP Henry. Wala silang face mask, bibigyan natin ang face mask. Iyan. Dapat naka-face mask, bibigyan ko sila ng face shield. Walang shield, Yung may face shield. natin, nakabili tayo ng medyo marami, kaya bibigyan natin sila Oho. mga walang face shield. Paano do kung walang asawa? Tulong-tulong na lang po tayo lahat. Dok, Opo, BP Henry. paano kung walang asawa? Iyang BP Henry, hindi ko na alam yung BP Henry. Diyan ka ata magaling BP Henry, kasi yung mga joke-joke mo, na ginaganahan sila para sila makahanap ng kalimang Kala ko, hanapan mo ng asawa o bibigyan mo ng asawa. Hindi ko na kaya yun, yung hanapan ng asawa. Oho. Pero kung hindi sila nagkakanap, dahil nga mababang kang sperm count, Oho. yan, marami na tayong natutulungan. Yan, Tutulungan yan. natin kung Oho. paano sila magkakaroon ng baby. Yan. Yan po ang ginagawa ko sa Henry. Pero yung asawa, yan po yung hindi ko kaya na yan. Ito nga, may text sa akin, oh. Sabi ni Kapitana Yulike ng Pawa, nagdadangog ako sa Endo, maray ako talaga, dahil na ako nagkakaon ki karne, maski anong klase. Puro na sa nagulay, isda, prutas, kaya dahil ako naghihilang. Sabi ni Kapitan Yulike Tama po ng yan, Pawa. Kapitana. Congratulations. Congratulations po, Kapitana. Opo, okay. Tama po yung ginagawa ni Kapitana. Sana po, information dissemination, magawa niya po yan sa kanyang mga barangay. Pwede naman ako kumpiday ni Kapitana. Yes. Tayo dyan ng pre-consultation, walang bayad. Mapalibre ko pa ng kaping matiramon si Kapitana. Yeah. Yung 14 in 1 natin, naubusan, na mayroon tayong 8 in 1, yung mga beres, na tama-tama yung Kapitana. Pwede po nila akong kontakin sa aking Globe, 0917-853-8933, 0917-853-8933, or sa Smart, 0998-975-8121, 0998-975-8121. At sa aking FB account, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey, at yung isa pang account, Doc Ching Bitito, because when I was a kid, ang tawag sa akin Ching Bitito. Kasi laging puno na po yung ating yung dalawang accounts na yan. At ang ating booking office, sa harap lang po ng Bangko Sentral ng Pilipinas and Post Banda, rin po ang ating baba at katabi ko yung Angeles Cake na dark pink. Diyan lang po yan sa
Barangay 18, Kabangan, Rizal Street, Legazpi City. At I'm open sa mga invitation po ng mga barangay captain para magkaroon ng pre-consultation sa natural medicine. Wala po commitment, may pumili o hindi. Basta ako po, matulungan natin mga kababayan kung ano po ang kanilang mga gagawin. Kasi ako po sa more than 20 years natin sa natural medicine ay parang na-perfect ko na po. More than 80 to 90 plus % ng alaman natin para mapaganda natin ang ating kalusugan. At yun po ang ginagawa ko. When I was 40, sakitin po tayo. Ngayon po nasa 60s tayo. Wala po akong maintenance. Puro Migawan, amazing for lang. Ininom ko. In kamote sa umaga, kamote sa tanghali, merienda kamote. Tanghali ko Slimmers Rice, yung non-GMO from India. Napakaganda po yan sa may diabetes, may high cholesterol, hypertension. At ang mga juice ko po, yung amazing juice with Miracle C and collagen, natural vitamin C. Kaya po, malakas na malakas po ang katawan natin. At sa umaga naman po, healthy coffee lang po ako, itong Migatsuo. Kaya po, at the age of 67, I'm much better now than 20 years ago at mas sharp ang aking pag-iisip para makatulong sa ating mga kababayan dito, Henry. Yes, okay. Doc Joey, babalikan kita ha. Magko-commercial muna kita sa nagkapirang mga haputik di para sa imo. Hindi simbagunta po yan makalipas lang kan mga patalastas. Okay? Okay, salamat po. Salamat po. Yes po. Mga tugang, magbabalik po kami. Makalipas lang kan mga patalastas ang mga informasyon na sa indong nadangog. Atod po sa indo yan. Mga tugang kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Right Med, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swap. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 1451, series of 2020. Para kay Ralph na napuruhan ng boss.
kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemen Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo. Natibaad nakagapotan tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol. O hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, Representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ata John, nakaduwa ka na John. Nakaduwa ka na. Latusunda ka dyan. Sandali, ito may mga hapot din kay Doc Joey Bitito. Balikan ta po si Doc Joey Bitito. May hapot, pakiulit databi kang schedule sa ginubatan. Sabi kan sa tuya na texter. Okay, sandali ha. Tabagan ulit natin si Doc Joey. Pakiulit daw kang schedule sa ginubatan. Doc Joey Bitito. Oh, baka naka-standby si Doc Joey. Duman sa saro niyang linya ha. Dali lang ha. Balikan natin. Alright, alas 8:15 na. O 17. Oras. At talaga nandun sa kabila si Doc Joey. Sandali lang ha. Oras mga tugang sa Pilipinas. At may mga hapot digdi tungkol sa produkto. Buda tips daw kung paano maka-invest, magkaiguanin marin na investment sa salud. Okay. Ito, balikan natin si Doc Joey. Bitito. Okay. Alas 8:19 na. Labi Henry. Yes. Magandang umaga, Doc Joey. May text po dito.
Pakiulit daw po ng schedule mo sa ginubatan. Sabi kang texter ta. Opo, yung sa ginubatan po natin, mamaya na po yan. Alauna ng hanggang 3:30 ng hapon. Yan po sa Barangay Hall, Barangay Iraya, ginubatan. Malapit po yan sa market. Ang kapitan po dyan si Honorable Allen Garcia. Iyon. Ang punong barangay. Mhm. So pupunta na po tayo dyan, mag-face mask lang po tayo. Yeah. At mag-face shield. Kung wala po, bibigyan natin sila ng face shield mamaya. Mhm. Mask po, Dok. Meron kang mask? Mamaya na po yan, alauna. Alauna. Opo, okay. Dok, may tanong dito isang texter natin. Doc Henry. Ay, Doc Henry. Bakit ako ang Doc Henry? Wala. Henry po at Doc Joey siguro ang gusto niyang sabihin. Pwede po pakitanong kay Doc Joey kung ano po, bilang health educator, ano ang magandang tips na maibigay niya para po maka-invest ng mabuti sa health? Kasi po, may nabasa nga akong isang write-ups na tayo daw na mga tao susunog ng kilay, nagpapagod para humanap ng pera at magtipo ng pera. Pero pagtanda natin, yung perang hinanap natin, gagamitin natin para ipang-ayos ng ating katawan. Ipang pagamot. O, Doc Joey, ano pa mga health tips mo daw bilang hitang health educator? Actually po, ganito po yan. Number one po, yung, ako po kasi I'm a very prayerful person. I always pray. Pag gising ko, unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Pag ako'y bago kumain, nagpapasalamat. After kumain, bago ako alis ng bahay, pag uwi ko ng bahay, I always thank the Lord. Hindi po ako yung talagang masyadong religyoso. Pero I always pray to God na alam ko, galing sa kanyang lahat na mabuti. Yung hindi mabuti sa kalaban yan eh. So yan po ang ginagawa ko. Pangalawa po, iniisip ko, ano bang aking kakainin? So ako po, kinakain ko very nutritious food. Usually po, kumakain din po ako ng paminsan-minsan yung mga noodles na yan. Mga once a week, kuminsan. Kung wala talaga kumakain, ano magagawa ko? Yeah. Pero usually po, gulay, prutas, isda, then less salt, less oil, at hindi na po kumain ng mga soft drinks na yan, yung may mga sugar. Kasi ang sugar po talaga, yan po ang culprit kaya maraming may diabetes. Almost 40 to 50% ng mga Pilipino are diabetes. So ngayon, yan po ang culprit ng lahat. Ngayon, pangalawa po dyan, of course, kailangan always positive tayo. Opo. Na hindi tayo mag-isip ng negatibo. Positive. Ano bang problema? Kailangan solusyon. Talk to the expert. Kung yan ay about law, about kailangan pumunta tayo sa abogado. Di ba? So yan po ang ginagawa ko. Pangatlo po, yung bago ako matulog, kasi kulang na po ako between sa oras, yung 24 hours sa akin, halos kulang. Kulang ako sa exercise. So bago ako matulog, lakad-lakad ako ng lakad sa kwarto ko habang ako nanonood ng TV. Kasi kaya para ma-digest yung kinain kong konti. Yes. Pagkatapos po niyan, kailangan yung 8 to 12 glass of water, yung pong kumain ng mga nutritious food, kulang. Ang hindi ko talaga mawala sa buhay ko, ito po, promise yan, supplement. At ang supplement ko po, hindi naman sa sinasabi natin, pinakamagaling ng supplement ang galing sa Amerika. Pero ako naniniwala na ang gawa sa Amerika ay mas superior kaysa gawa ng China. I'm sorry, kung mayroon tayong mga hanga sa China, kaya nga yung bakuna nila parang ayaw magpabakuna ang karamihan ng ating mga kababayan. Ang inaantay yung Pfizer na gawa sa Amerika. So, yan po ang ginagawa ko. Plus, sinabi ko nga, ito po ang payo ko sa ating mga kababayan. Kumikita po kayo ng 500 pesos a day. Alam mo, 500. Alisin na po natin yung bisyo. Kung tayo nagbibisyo ng sigarilyo, ng alak, nagsusugal, nagpapatalo tayo ng 200 a day. 200 a day. Yeah. Makalot ka na lang, tanggalin mo doon ang 100, i-channel mo sa supplement. 50 pesos to 100 sa supplement. Kasi po yung 50 to 100 pesos, malaki po magagawa sa katawan natin. So po ang bisyo natin, wala nang magagawa po yan eh. Konting enjoyment lang po yan eh. Sa akala natin, nag-i-enjoy tayo, nagsisigarilyo, nag-iinom, nagsusugal. Pero in the long run po, yan po ang ng jablo. Yan po, kaya nga yan ay binigay sa atin ng jablo para tayo maging parang kumunoy na, hindi na tayo makakaalis dyan.
So yan po, magdasal tayo ng time siguro with your family para makaalis tayo dyan. I-channel po natin sa maganda, gulay, prutas, and supplementation. Yung matitipid po natin dyan. So mga kababayan naman, na kung saan parating parlor, parating official, lahat, malaki ang gastos. Apart of it, bawasan nila, ilagay nila sa supplementation. Ang aking rekomenda nga po, itong Mega 1 kasi 21 very powerful ingredients. 17 po yan galing sa Amerika, South America, 4 lang o 5 galing sa Pilipinas. Yes, Kailan pupunta pa tayo sa Amerika, hanapin natin mga holy basil na yan, milk basil na yan, astragalus na yan, yung acai berry. Dito na pala yan sa Miracle Corporation, pinahahawakan kay Dr. Joey ng ating Panginoon para makatulong sa ating mga kababayan. At later on po, nag-iisip ako kung paano hanap buhay para matulungan natin ating mga kababayan na kumita po sila. Kumita sila kahit nasa bahay lang, kwento-kwento lang, pwede silang kumita. Kaya nga po naghanap ako, BP rin, ng magaling na IT. Yeah. Yung IT talagang magaling mag-develop ng marketing ng sistema. Yeah. Kasi nang bisa ako, BP rin, nagbayad ng daan-daan libo. Parati ako naluloko. Yan po ang problema eh. Hindi tayo naluloko, tayo naman naluloko. Kaya sabi ko nga, anong buhay ba natin ito? Kaya naghahanap ako ng isang magaling na IT, nagagawa ko marketing plan na ano lang, simple lang, unilevel lang. Kumain ka ng, uminom ka ng Mega 1, gumaling ka, ikwento mo kay kumain, o nag-member siya. Pag-member niya, nag-join din, nag-join yung mga liter, kumikita ka, nasa bahay ka lang, nakapagkwento ka lang ng isang tao. Yan na, huwag na yung mga painare, dalawa-dalawa, yung multi-level, kasi kawa na dyan ang tao eh. Ang gusto ko, ang wish ko, nagkwento ko sa isang tao masipag, kumikita ka. Kahit hindi wala ka na halos sa ginagawa. Di ba? Yeah. So yan po ang hinahanap ko, isang IT magaling na pwede mag-develop ng isang system na totoo. Kahit bayaran ko pa yan ng 50 mil or more, basta totoo, sigurado tayo, hindi tayo maluloko. Yeah. So ganito ang ginagawa ni Dr. Joey dito. Ang kailangan lang po ay part of ating income, ilagay po natin sa mga nutritious food, mga gulay, prutas, na kung pwede nga po yung walang chemical at the same time po sa supplement na kung pwede, andyan na lahat, isang supplement na lang, andyan na lahat para makatulong sa atin. Kasi nga po, very important po ang buhay natin. Wala po tayo, we cannot replace our health, our life with only one life. Kaya pangalagaan po natin. At ang wish ko, bawat Pilipino, umabot pa lang tayo sa 100, 120. After that, nagawa na natin lahat sa mundong ibabaw. And we are ready to go. We are ready to face our Creator, the Lord Jesus Christ. Na Lord, ito po ang aking mga nagawa ng ako'y nasa lupa na yung kagustuhan ninyo. Kung may pagkukulang ko, I'm very, very sorry. Pero ginawa ko ang lahat para makatulong sa ating mga kababayan. Opo. Ito, sabi natin si Jenny, good morning po. Para po sa parang maintenance lang, wala namang sakit, alin ba ang pwedeng mai-recommend? Nagkaka-interest kasi akong bumili, yung Mega 1 or yung Amazing Trio, Dr. Joey? Lang po kasi mas cheaper po ang Mega 1 kasi ang Amazing 4 po, 4 na kapsula yan, mahal na po yan. Ayun. Kaya sa atin po Mega 1 lang. Mga kababayan, mag-Mega 1 po tayo, then later on, mag-member na tayo, then later on, mag-repair na lang kayo, lahat ng nire-repair ninyo, bumibili yan, lahat, tuloy-tuloy po kayo kumikita. Opo. Hen, pagkatanong po kay Doc Joey, kasi po yung anak ko mayroong dysmenorrhea. Pwede ba iyang food supplement niya matulungan ang dysmenorrhea ng anak ko? Kasi namimilipit talaga, inom ng gamot mula sa doktor, pero natatakot na din ako kasi bawat buwan, yun ang kanyang iniinom. Baka po magkasakit siya sa liver. Doc Joey, reaction po. Yun po, yung ating isa sa pinarangal natin Miss Mega 1 for the month of March, si Arlene Padilla, yung kanyang pinsan, pamilya nila. Yan po ang problema, dysmenorrhea. Tuwing malapit na ang kabuuanan nila, inaatake, dinadala pa sa ospital, inimatay. Nung siya andito na sa atin, sabi ko, minom ka lang ako ng Mega 1, 2 capsules, para mabilisan ka ako, 2 capsules 3 times a day. Yeah. Uminom ka rin ako ng ating mushroom coffee, yung multi-type coffee. Sandali lang po yan. Dati, naabot siya ng namimilipit talaga. Ngayon po, after 1 or 2 days, nawala na po yung sakit ng kanya sa yung epekto ng dysmenorrhea. Kaya Mega 1 po at saka multi-five coffee ay malaki po magagawa niyan. Basta within a week ay mayroong mangyayaring milagro na maganda sa
lahat ng may problema sa dysmenorrhea. Opo. Ito po, sabi niya, Sir Doc Joey, nagnanam po ang aking kamay. Pag uminom po ako ng gamot na binibigay ng doktor ko, nawawala, pero bumabalik uli. Pwede ba iyang food supplement niya na parang mawala talaga itong aking numbness ng aking kamay? Yung numbness na kasi yan, maaaring related po yan sa puso, cardiovascular, o mayroon siyang arthritis. Ito po sa atin, yung Migawan, ang dami ko na po natulungan ito sa mga may diabetes, sa mayroong arthritis, sa may problema sa high blood, may problema sa puso. Validated po ito. Hirap lang po talaga ito, yung mga stage 4 cancer, hirap po tayo yung napakataas ang creatinine na dinadialysis na. At yung sa liver, yung pong stage 4 sa liver. Pero kung mga fatty liver po natin, marami po tayo natulungan yan. May mga cyst po, marami tayo natutulungan. Kaya pong sa ating fixer, yan pong namin nyo sa inyong ay malaki po ang chance na matutulungan kayo ng ating Migawan. Ayun, opo. Okay. Doc Joey, maraming salamat po sa inyo unless na mayroon kang panawagan sa mga nakikinig sa ngayon po sa ating palatuntunan. Go ahead po. Salamat po, Bipin. Sa ating po mga minamahal na kababayan, lalong-lalo dito po sa Bicolandia, mag-ingat po tayo ng husto, lalong-lalo na mag-wear your face mask, your face shield, at huwag tayo pupunta sa maraming tao, lalong-lalo mayroon po medyo mga karamdaman dyan, kinisipon o bulag na trangkaso, stay at home. Ngayon po ay kumain tayo ng masustansyang gulay, iwasan na po ang bisyo, iwasan po ang negatibo, always pray to God. At sa paniniwala ko po ito, paniniwala ko bilang Kristiyano, bilang Bicolano, Pilipino, ang Migawan po ay hindi po ito, binigay po sa atin ito ng Panginoon Diyos para makatulong sa maraming tao na magkaroon ng magandang kalusugan. Migawan po kasi 21 very powerful ingredients na pinagsama na po mga the best na gulay, prutas at saka mga herbs sa isang kapsula, 675 capsules. Ito po ay aprobado ng FDA 2019 pa. Gawa po yan sa Florida, USA. Ngayon po nagkakaubusan na naman. Kaya po-order na ulit tayo sa Amerika. Kahit po wala tayong pera, kahit isang kapsula lang, isang kapsula po, pwede na, pero huwag tayo mag-expect too much. Siguro mararamdaman natin ang magandang effect niyan within a month. At dahil nga isang kapsula lang, pero ang importante may panlaban tayo. Kaya lagi nating tandaan, ang ating buhay, isa lang po yan. Pangalagaan natin ng talaga the most sa pag-aalaga sa buhay natin at sa ating pamilya ay gawin po natin. At lagi tayong magdasal, stay positive, mahalin po natin ang ating Panginoon Diyos, ang ating bansa, ang ating kapwa, ang ating pamilya, at magsama-sama po tayo sa panalangin, sa paggawa ng mabuti sa kapwa. At darating po ang bukang liwayway na ang Pilipino, ang mga Bicolano ay tayo po mag-ikasaya lahat. Maraming salamat, Bipin Ray. Maraming salamat sa mga sumusubaybay sa iyong programa, sa sumusubaybay din sa programa kong Kalusugan at Bayanihan, sa tuwing Monday to Saturday, 5:30 to 6:30, except Wednesday, at ang special edition natin every Sunday, 9:30 to 11. Maraming salamat po kayo. Mabuhay po ang Pilipino, mabuhay po ang Bicolandia, mabuhay po ang Bipin Ray, and God bless us all, and we love you all. Salamat po, Doc Joey Bitito. Mga tugang sa pag-share kan mga informasyon na yan tungkol po sa mga karampatang mga food supplement. Asama nun tan salud ta ha. Ang kaso sa Manila kan COVID, 12,000. Sabi po kan DOH, ang gabos na ospital sa Manila, 100% ang pano. Ingat po kita gabo, ha? Alas 8:31 na. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Salamat po. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan gunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DZGB.